Hello, meron tayong pull-out na printer, Epson L360. Pull out natin sa school since hindi natin magawa doon. So, papakita ko sa inyo kung anong problem nun. Okay? Ito yung na-pull out nating printer. Mag-test print tayo para makita ninyo. Ayan, nag-print siya ng blank. Ang cause ng mga ganun is either walang ink sa tank niya, or walang ink dito sa cartridge, or clog naman yung print head, or sa motherboard. So unang gagawin is check kung may ink. Kung meron naman ink is i-check kung may laman yung mga cartridges. And you do power flushing. Ito yung power flushing sa preference ng ating printer. Power flushing. Do that only once in 24 hours. Kung wala pa rin, tsaka tayo pupunta sa motherboard and ituturo kung anong problem sa motherboard. So, ang papalitan natin dyan is itong fuse na ito. F1, sabi. So, tanggalin muna natin. And i-check natin kung may continuity. Kung wala kang ganyan or wala kang mapagpipiyasahan na board, pwede nating i-jumper yan. And ang ginagamit naming jumper is ganito. Manipis lang na wire. So, pwede nating i-jumper doon. Ito yung video ng repair ko noon na kung saan nag-jumper ako. Panoorin natin. So, gawin natin is kailangan natin ng jumper wire. Manipis lang siya. Kuskusin natin sa gilid niya. Tanggalin natin yung coating kasi coated itong wire na to. Lagyan natin ng flux para kumapit yung lid. Connected. Then putulin natin. Then tester natin. Okay. So ganun lang. Fuse jumper lang natin since fuse. Ayan, balik tayo sa ginagawa natin. But since I have an extra, pwede nating palitan yan. Okay, tanggalin natin at i-check natin kung working o hindi. Test natin kung may continuity yan. Ilagay ko dito. So, wala siya. Continuity. So, ibig sabihin, na-fuse. Okay.
ito naman yung papalit natin. Ayun. Meron. Ito. Wala. Ayun, so ikabit na natin. Working. So try natin. Let's assemble it. Balik the printer. Oh, ha? Hindi ba? Ay, lumabas na yung print. Out. Ayan, problem solved. Salamat sa panonood sa video ito. Sana ay meron kayong natutunan. Kung meron kayong katanungan o request na video repair guide, ay i-comment nyo lamang ito at susubukan naming gawan ng video. Salamat! Bye-bye!